Ooh, nakakainis tong Puffy Gray na isa. Ang ganda nilang dalawa. Hi guys! Welcome back to my channel. And ang gagawin natin today is magta-try on ng contact lenses na nabili ko sa Shopee. Kung bago kayo dito at mahilig kayo sa beauty videos at mga unboxing videos and reviews, please click subscribe and like yung magustuhan nyo yung video na to. So, let's go! Ayan, guys. Ito na yung mga contact lens na nabili ko. Anim sila. So, isusukat natin sila lahat today. Unahin ko tong Sure Brown. Ito-try ko to gamitin. Kung malalaman nyo na baligtad yung contact lens nyo daw kapag yung pagka-concave niya. Dapat ganyan. Ito na. Pero sobrang natural lang. Sobrang natural niya lang. Parang hindi halata. Hindi siya halata. May unting medyo brown lang yung mata mo. Pero sayang ba pera? Tingnan natin. Suot ko yung isa. Sa pictures, ayun, natural brown lang talaga yung itsura niya. Kaya ito parang hindi siya halata. Tingnan natin sa natural light. Medyo ano na kasi hapon. So ayun, parang hindi rin siya halata. So tapat ako ng bintana. Try natin sa hindi ring light. Wala, hindi talaga siya ganun kahalata. So kung ang hinahanap nyo is natural lang, medyo magkakaroon ng hint of brown sa gilid ng mata niya. Ayan, tanggal ko na yung Sure Brown. Next naman is Glamour Brown. So, ito yung Sure Brown, ito yung Glamour Brown. So, feeling ko magiging mas halata. Parang hindi effective pala sa akin. Try na natin itong Glamour Brown. Ayan, hindi ko gagamitin yung mga tools. So, dapat malinis kamay niyo pag nag-handle kayo ng ganito. Ayan, ito na yung Glamour Brown. Nisuot ko siya kanina ng pabaliktad. Grabe, ganun pala yun. Sumasabit siya as in, pag pumipikit ako, pumupunta siya sa taas. Yun yung mangyayari kapag nalagay mo siyang pabaliktad. So, ito na siya yung Glamour Brown. Ganda. Bet ko to. Natural brown na siya. Ang lakas ng ka-owl. Ewan ko ba't owl yung naalala ko. Pero, ganun yung pagka-brown na naalala ko. Glamour Brown. Bonk! Bonk! Yun. Ito na nakita ka. Ito naman yung next. Puffy Gray. Meron pala, isa pa akong gray. Ito yung Hydrocore Gray. Ito yung Puffy Gray. So, feeling ko mas halata na naman to kaysa dito. Sweety Hydrocore Gray na lang muna yung unahan natin. Ito na yung Sweety Hydrocore Gray. Ooh! Uy! Okay siya. Kaya ko pala binili ito, naalala ko na. Minsan mukha siyang blue, minsan mukha siyang violet. Gusto ko siya. Ayan. Ito yung Sweety Hydrocore Gray. Ayan. You like it? You like it? Hindi siya yung mukhang vampire na parang puting-puti na yung mata mo. Kaya pala maraming bumibili nito. Maganda siya. Tsaka magaang. Madali ko lang siya naisuot. Okay, next naman is yung Puffy Gray. Ayan, ito na yung Puffy Gray. Ang laki niya. Nakakalaki siya ng eyeball. Siya yung pinakamalaki so far na nasukat ko. Dull effect. Nakakainis tong Puffy Gray na isa. Ito yung una ko nilagay kanina sa ko dito. Tapos, masakit. Kaya itong unang isa yung nilagay ko. Ang ganda sana niya. Ang ganda niya. Tapos
mas malaki. Ay! Sikot. Ano? Ayan, ang ganda, diba? Kaso, ang sakit nito sa mata. Hindi man siya baligtad. Sure ako na hindi siya baligtad kasi sa ganito, madaling makita yung baligtad o hindi kasi yung sa print. Siya lang yung medyo parang nakaka-irritate ng mata. Ganda sana siya kaso ayan, nararamdaman ko na ulit na parang may something sa mata ko kaya tatanggalin ko na siya. Pero ang ganda sana, ano? Di ba maganda siya? Ay, ayan, medyo maayos na yung feeling. Hindi na siya nakakit. At saka siya kasi yung ano, super siya yung pinakamalaki. Dumating na si Aldrin, kaya kumain muna kami. So, mag-detach na lang ako. Ito yung dalawang mix natin. Yan, si Peachy Green at si Peachy Blue. Si Blue muna. Ganda yung itsura nito sa, sa Shopee, sa website. Ano natin, lagay ko muna. Ayan, ito yung Peachy Blue. Ang ganda. Actually, ang ganda. Ang ganda nung pagka-blue niya. Kaso, ano, may something ulit tong isang ka-pair. May something siya na nakakasakit sa mata. Kakausapin ko yung shop kung nare-replace ba or something. I-update ko na lang kayo. Pero ito, tignan nyo. Ang ganda ng peachy blue. Tagal naman na ako nag-order kay Gwyshop. Ngayon lang naman mayroong factory damage. Pero gusto ko ito. Pagtabihin natin sila ng peachy green. Peachy blue ito. Lalagay ko ngayon. Peachy green. Ang ganda nilang dalawa. Ooh, ang saya. Sorry, kita na yung mga black heads. Yan. Yan, yung itsura na sa malayo. Sige, lalagay ko na yung peachy green for 2 eyes. As in, literal na may parang maliit na something dun sa lens mismo. Yung isang peachy blue. Pero sobrang ganda ng color niya. Yan, ito na yung dalawang peachy green. Ganda niya, oh. Diba? Try ko hinaan yung mata. Yan yung itsura niya sa malayo. So, yun. Yun ang ating try-on ng mga contact lens natin na nabili sa Shopee. Meron lang akong unting issue. Dalawang lens out of 12. So, ikakonta ko na lang yung seller. Hindi ko pa siya na order received eh. Ginagawa ko kasi ina-unbox ko muna yung mga items and I make sure na lahat ng items is okay bago ko siya i-click na order receipt para hindi magka-problema sa pag-claim ng mga damaged whatsoever. So, yun. Ang ganda. Ang favorite ko so far yung peachy blue, tsaka yung hydrocore gray, tsaka yung isang brown. Parang lahat naman gusto ko sila. Medyo sobrang natural lang para sa akin yung una kong tinry. Sure brown. Sorry, ang kulit ni Hook. So yun, thank you so much for watching. I-update ko na lang kayo sa description box or sa comments kung mapapalitan ba yung mga defective na items. And guys, sinuot ko ulit yung peachy gray. Puffy gray. Yung sabi ko kaninang medyo masakit yung isa. Nag-improve naman na siya. So, I think yung isang peachy blue na lang yung papapalit ko kung pwede. Kasi meron talaga siyang foreign object. Hindi foreign object eh. Parang may something dun sa lens. Excess plastic. Ganun. Pag na-video ko, papakita ko sa'yo. So guys, ito na yung update. Ito yung screenshots ng conversation namin ni Gwyshop. Mabilis lang naman siya kausap and in 2 days na-receive ko na agad yung replacement ng peachy blue. So, let's go back to the video. So yun, ito yung Puffy Gray. Marami pa tayong susunod na videos. So, try ko yung mga
brushes sa Shopee. Magkakaroon tayo ng giveaway. Tapos, itatry ko rin yung brushes ni Mama Ann. Meron ako nung beginner brush at saka nung eye essentials. So, yun. Abangan nyo. Thanks so much for watching. Bye! Maraming salamat ulit sa pagnood, especially kung nakaabot ka sa part na to ng video. At kung nagustuhan mo, please click subscribe to my channel, Cattleya Arce. Dito yung mga beauty videos ko at mga iba pang unboxing videos. Meron din akong food and travel channel sa Hungry Cat. Check the description box for that. So, bye!